At ito si Grace. Dito po matatagpuan ang pinaka-matandang tree. Here? Kasi gusto mo akitin ko. Ay, akitin mo para sa Pwede 3 meters. Okay, si Aisha. Masyado malakas lang. Nakadiyan. Ay! Hi, Kim and Mika! Wow! Hello! Hello! Nakakain na yung tuhod ko ah. Big! Daddy G, ano ang masasabi mo? Pagod ka na ba? Ay! Nag-meeting na. 2, 3, go! Hi, vlog! Alam mo, hindi ka pwedeng ibaon dito kasi mainit yung saan. Saan? Yeah, yung saan. Break! Bukas ko na lang to. With Bricks! Hi, Bricks! Groom! Di ba tayo ulit sa body? Ala! Bug! Bye, Daddy! Ano ang masasabi mo? It's so very scary and it's so very creepy. May malambot na kahoy po. Very soft. How's the hike? Look at my feet. Oh, her. Sore din. Oh my God, where is the milk teahan? Can you see it? Huy! Oh. Timak sa akin, timak. Ano? Guys, milk tea secured. Finally. We're here na. Billiards po kayo. No, I don't. Ayan, yan. Ito. 4, 3, 2, Bricks. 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 Hello. Ano po? Maalat ng cheese, wala man ang asukal. Saan nga kumakulang? Tingnan ako binili mo. Try mo nga. Wala.